Karon mga kasiyaw, may buntag kaninyong tanan. Naakon rin ako ang amigo na pod, miari ko kay nakoy gihatod nga pinaka-importanting balita, pinaka-maayong balita gyud. Karon mga kasiyaw, at sa lahat po ng mga Tagalog dyan. Yalang! At ngayon, okay na. Kumplito na yung mga papilis ko papuntang Alcoy. Sabi ni Papi Boards, sasama siya. Tapos, ang nagka-problema kung okay na ba yung mga papel niya. Kasi sinabihan ko dati na maghanda ng mga dapat kailangan. Kumuubanin mo, Roy. Birth certificate, death certificate, hindi, kuwan, kaning papilita, sidula, yun ang mga kailangan na dapat magproseso ka. 3-6 yung swab test, tapos 1 month yung expiration papuntang Alcoy. Pagbalik ng Siquijor, wala nang problema kasi kita mo naman yung ano na okay na. Wala nang home quarantine pag-uwi. Pagdating doon, wala na rin. Usumang ka, injik ka na ka, sala. Mamayang hapon, alas 3 yung schedule. Kalise. Kaya pinuntahan kita kasi di ba wala pa man kalise, may diba, tapang natin. Ano ba yan? nandiyan na si Boy Tapang. Nakauwi na silang Mr. Chols. Kaya nga pumunta na tayo doon. Nagkala ko si Mr. Chols rin yung nauna. Ang nagka-problema kasi hindi ka pa nag-asikaso ng papel mo. Paano ka makahabol sa akin? Ay, mabilis lang yan. Ang dami nating tao dyan na ano-ano. Certificate of No marriage. Yun ang isa din kailangan. Sabi ng nanay. Yeah, diba? Sabi ng nanay. So, may dinagdag yung taga Capitol na dapat kailangan ng mga papel. Certificate of Senior Citizen. Certificate of Tupad. Yan ang kailangan daw. Kaya nagtaka ako kung bakit nasali yung Senior Citizen at Tupad na. Uy, walang tupad doon sa Siquijor lang yan, kaya wag mong banggitin yung ano yan. Sa Siquijor mo lang yan makikita ang program. Pasensya na mga kaibigan. Hindi makakarelate yung mga viewers mo kasi yung tulong pangkabuhayan program is dito lang sa ating isa. Wala yan sa ibang. Wala sa ibang lugar? Yan sa ating gobyerno. So dito lang sa atin. Wala yan sa ibang anong lugar. Kasi hindi ko naman alam kung ano talaga ang tupad. Kasi ang alam ko kung tinupad mo ang lahat. Kaya yung mga sinasabi ko na dapat ihanda mo. Yun ang naintindihan ko na tupad. Mag-ano ka ba talaga ng Alcoy ni Boy? Ano bang na... Di puntahan ko talaga si Idol Boy Tapang. Ano ba? May content ka bang mag-bookbang ba kayo? Walang content. Gusto lang ako makikita sa kanya ng personal. Walang mukbang, walang boxing. Paturo ka ng boxing sa kanya. Ay, di na ako pwede mag-boxing kasi next year mag-retire na ako. Mag-retiro na ako sa pagbuboxing. Nagbuboxing din ako dito sa amin. Boksang. Pero yung boxing namin dito, walang gloves. Yung panapton ba, nilagay sa kamot. Yan. Binudbod sa kamot. Tapos pagkatapos pagbudbod, magsuntok ka na. Pero medyo manghupong, mamaga. Pag magtamaan ka kasi walang gloves. Kasi wala kaming pambili ng gloves. Yung mga lumang damit lang, binudbod sa kamay. Alam mo yung binudbod? Baka yung binudbod sa inyo kinakain nyo. Yung sa amin. Budbod yan. Suman yan. Suman. Suman. Yung suman sa inyo, mga katagalog dyan, hindi yan pwede gamitin pang boxing.
Kasi yung suman sa amin, binudbon, yung hampilo ba? Hampilo sa kamay. Yan lang yung magandang balita mo sa akin. Yan lang. Akala ko ba, Inano lang kita kung akala ko ba yung sasama ka ba? Kasi matagal na kitang pinagsabihan na maghanda ka. Pero wala namang problema sa akin kung hindi ito makapunta. Kasi famous vlogger na ito eh. Walang problema. Malaki na yung subscriber niya. Pero pag makapunta siya doon, baka balang araw ay lalong lumaki yung subscriber niya. Road to 1 million kasi itong idol ko. Mga paps, marami pang bigas na kakainin at ipagpasensyahan nyo na nag-ano lang ako hahukas kasi galing siyang nag-gym. hindi ko alam na pupunta-punta ako dito. Kasi nag-ano lang ko sa kanya. Hindi ako Baka malaman niya, nandun ako sa bahay ni Boy Tapang. Yan. Yan ang tinuturo ko sa'yo. Bakit pagsuntok mo, parang naapektuhan yung bayag mo. Job Street. Battle of YouTuber na secure. Parang bumikog. Papi Birds. Job Street. Left hook. Uppercut. Pak! Great combination. Ano? Alam mo yung bang technique ngayon? Ano? Yung sampal cut. Hindi ko yan. Suntok lang yan. Sampal cut yung lamba cut. Lamba cut. Gran! Kung medyo maawa ka sa kalaban mo, yung sampal cut lang. Yung ganito. Pak! Tulog talaga. Tulog. Wala nang gisingan. Kasi nangangapi ako. Ngape. Kanina lang ako dito, hindi nagyayap ng kape. Wala nang ininit tubig. Pag nangangapi ako mga paps, naghuhukas ako kasi ang mga pawis lalabas talaga. Ang sobrang igang. Tapos hindi na nagsuot ng sanina. Ano ko ng cellphone kasi may reply ng comments. Nag-reply ng comments sa TikTok white sa kahit sa So umabot yung dumating dito yung taong to. Tapos may paps, ang ganda. Sinilip ko kasi sabi niya. Nagngisi pag abot. Sabi niya mag-practice siya. Mukhang ang ganda talaga ng kanyang umaga. Madaling araw, mag-practice siya ng boxing kasi pinag-anuhan namin dito na mag-battle of YouTuber kami dito. Sa aming isla lang. Hindi naman yung boxing. Magsuot siya sa ulo. Malapit na matapos yung vlog ko. At saka ka na magsuot ng sanina. Kasi pag vlogger tayo, mga walang hiya tayo eh. Pagkapala ng agtang. So ngayon, dito talaga. Pag matapos na maswabtis ako, kita na kami ni Idol Boy Tapang. Di ba pag sigurado yan. Hindi yan prank. Pag vaccinated ka na, isa-swab ka pa rin. Tapos ilang days yan? Mga 3 days ba yan ang result niya? 2 days lang. Ilang araw ka lang doon? Mukhang limited yun. Hindi, pag magbayad ka ng yung tag 3.6 ba? Talaga sa vaccine. Sa vaccine. 1 month yon. Pero kung 1.6, 48 hours. 48 hours. Akala ko ba yung na may pa katubang mga igipang-inject lang ng mga tao. Saan man ito? Libre yun. Isa sa barangay, yung inuna yung mga senior citizen. Ano ba yan? Kasi donated kasi yun sa kuan. Pag nagpa-inject ka nun, kailangan makadalawa ka, makasikandos ka. Tapos may papel ka na. Kahit ilang buwan kang maglalaroy-laroy sa ibang lugar. Kahit gusto mong hindi na bumalik. Wala. Wala may iyo anong nakasikandos? Wala pa. Kanon na. Kumanara ba kung sikandos? Tapos na yung mama ko. Tapos ako. Ngayon, 3-6 yung abangan nyo, hindi ito prank ha. Baka akala nyo prank daw. Abangan nyo, magkikita kami ni Idol Boy Tapang. Collaboration lang. Walang hamunan ng boxing, walang hamunan ng mukbang. Dili.
gusto mo. Hahamunin niya Parang ako. May challenge din naman. Nang kinitkitay, walang problema sa akin. Tidike. Ano ba yung tidike? Kuan, tidike, Tila dalang kit-kit. KitKat. So, ang ganda ng balita niya. Sa kanya lang pala yung magandang balita. Akala ko may binahagian ko lang siya ba? Kasi baka iiyak ito pag nandun ako, pag mag-upload ako, uy, si probinsyanong si nag-upload, andun na pala sa Kabuytapang. Hindi naman, ba't hindi to nagsabi sa akin? Araw-araw naman to pumunta sa aking bahay. Di, pag Kahit respeto man lang, o pag nagkita na kayo ni Idol Boy Tapang, i-regards kita. i-regards mo na lang, kumusta mo na. Tapos sa pagsabihan, Anuhin kita na idol yung na magandang idol. message. Idol na idol ko siya. Nadaot ka. Alam kong idol mo kasi nagbaboxing ka na ngayon. Yeah, Simula na yung naglaro na si Boy Tapang ng hindi battle naman YouTuber. nagbaboxing. Ano lang, Pinakita mo na kanina yung the moves. mga moves mo na kakaiba na wala din sa planeta ni Boy Tapang. Wala sa planeta. Ito yung the moves na ano lang. So mga katapang, ito ang katapang namin sa aming isla. Hots, hindi. Magaling din. Brr! Ay, gaya-gaya ko ng Tapang ah. Gaya-gaya. Idol kasi eh. Idol mo ah. So yun lang yung balita mo. Yun na yun. So, sa lahat po ng nandito sa video na to, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin. At wala na ko ibang sasabihin. Ikaw na ang magin. Subscribe. Binsanong siya. Yours, truly yours, Chuk Poppy Boards. Chuk Poppy Boards, Chuk Poppy Poppy Boards Boards. at your service on our main channel. Maraming Secure salamat po. Biners naman. Maraming salamat at yun lang yun. Ito si Poppy Boards, isang member ng Secure Biners na pinakasikat. Kamatay! Ararang malulog. Please subscribe, Secure Biners and Poppy Boards. Maraming salamat po sa uulitin.